Anong pangalan mo, te? Dea May Cuevas. Taga saan po kayo? Tarlac po. Tarlac ano? San Miguel Tarlac. Anong oras kayo malis? Basta, Past 9 po. ayos na. 9 na. Ngayon, mapapayo ko lang. Saan ka nagpagamot yung unang-una? Sa Laguna po. Anong pangalan ng mga gagamot mo? Si Maestro Lamurok po. Anong sabi niya sa'yo? Ayun po, meron pong nag-ano sa akin. Pero, Tapo, ginamot at isang taon. isang taon. Tapos may ano, bumalik ulit. Bumalik po noong July kasi akala ko nabati lang. Ang sama ng pakiramdam ko. Tapos mas matindi na dahil mas matindi na ngayon kasi hindi na ako makahinga. Ngayon, nagpagamot ka ulit sa ibang manggagamot. Opo. Ilang manggagamot na ulit ang tumingin sa'yo? Bali, 3 na sila. Anong sabi ng dalawa? Ayun yung una, yung sa taga-Burot, palipad hangin daw po. Tapos yung taga-Kamiling, kulam daw po. Yung Kamiling, ano rin yung Tarlac ba yun? Opo. Tapos yung isa, puro Tarlac din. Opo. Pera lang tong isa sa Laguna na ano pangalan niya? Maestro Lamurok. Yun lang. Pero yung dalawa po ngayon, parehas po nang sinasabi na babae daw po na may edad na yun. Yung doon sa Laguna, ano sabi? Last year lang yun eh. Last year sa Laguna, yung sabi niya meron, meron din po. Wala naman po siyang inano, yung papel po pinatapon daw niya. Sabi niya tapon ko daw. Okay lang yun. Okay lang yun. Pero ikaw ang kasama niyo, Ted, di ba? Sabi mo kanina eh. Kasama ka niya eh. Ngayon, ang mapapayo ko lang sa'yo, ano ngayon ang nararamdaman mong sakit? Ito po, dito yung dibdib ko. Pero sinukat ko na daliri mo, di ba? Ano? Hindi ako, pag nagsalita ako, madali akong hingalin po. Hingali, wala kang sakit sa puso. Wala po, kasi nag-2D echo po ako. Ngayon, tinitingnan nga ng doktor kasi hindi nga rin niya makita kasi okay po yung 2D echo ko. Bagay kasi maitim kasi dito sa camera, tapos yung mukha mo, hindi ka naman maitim. Oh, Tapos pagdating dito, masyado mataba mukha mo, namamanas. parang nagmamanas yung mga mukha mo sa camera. Eh, natural camera lang ito ginagamit ko eh. Hindi ko na rin po alam kung saan ako pupunta. Basta taga Tarlac, ano ka no? San Miguel. Opo. Saan mo ko nakita? Sa Facebook po. Nag-like na kayo? Opo, nag-like. Sa Facebook. Salamat ha. Titingnan natin lahat ha. Tulungan mo sarili mo. Sana nga po gumaling. Gagaling yan, basta manalig ka lang. Salamat din sa 3 manggagamot mo ha. Salamat din. Thank you, thank you. Tingnan natin lahat. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Isus, Amang Nazareno, uli po kong tatawag at mananalig at mananampalataya. Kung meron man po talagang nananakit sa loob ng katawan tao niya, tinatawag ko sa espiritual ng Panginoong Kristo. Pahintulutan niyo po kung kausapin kung meron man po talagang nananakit sa kanyang espiritual o sino bang nagpapasakit sa katawan lupang ito. Ayan. Uli na. Uli na. Uli na. Uli na. Ano? Lalapag ka pa rin. Tao ka, kilala mo si Kristo, hindi? Ha? Kilala mo si Kristo, hindi? Kilala mo? May takot ka sa kanya? Matagal ka na sa loob ng katawan niya? Ha? Babae ka lalaki? Daliri lang yan. Babae. Wala pa akong babae ka? Ha? Ha? Matagal ka na sa kanya? Galit ka ba sa kanya? Nainggit ka? Oo, Palius. Aray ko. Bakit ka nainggit sa kanya? Matanda ka na bata pa? Matanda na. Matanda na? Ha? Sagutin mo yung tanong ko. Matanda ka na? Matanda na. Ilan taon ka na? Kung matanda ka na? 58. Ha? 58. 58? 33 lang to, tapos 58 ka. Ikaw ba yung magkukulam? Oo. Mismo ikaw magkukulam. Oo. Bakit kinukulam siya? Oo. Bakit mo siya kinukulam? Nainggit ako. Bakit ka nga nainggit? Bakit ka nainggit? Aray ko. Kasi nasa kanya lahat. Ha? Aray ko. Bakit ka nainggit? Kasi may pera siya. Aray. Kilala mo siya? Oo. Kapag magkakilala kayo? Oo. Malapit lang? Oo, malapit. Hindi mo na ka nasatanungin ang pangalan mo, naiintindihan mo? Matagal mo na ito ginagawa? Oo. Mga ilang taon na? Isa pa lang. Ha? Isa pa lang. Matanda ka na? May anak ka na? Oo. Ilan anak mo? 3. 3. Sige. Ito, isa pa lang anak, bata pa. 5 years old lang. Ngayon, ito lang masasabi ko sa'yo. Saan mo natutunan ng pagdarasal ng ganyan? Sa kaibigan. Sa kaibigan ko. Babae siya, lalaki nagturo sa'yo? Babae din. Babae. Ilang taon na nagturo sa'yo? Aray ko. Ilang taon na? 16, 18. Ano? 16 na. 16 na rin na tayo. Ha? 16 na.
ilagay mo sa kanya? Tatanggalin ko. Tapon mo lahat. Bakit mo siya kinukulat? Aray ko. Gusto ko siya pahirapan. Gusto mo kahirapan? Kalas. Gamusta natin yung paano ito. Aray ko. Kalas. Bilis. Hindi ko kaya. Tanggalin mo hindi. Tatanggalin ko nga. Tanggal. Dalawang kamay, tanggalin mo sa kanya. Kalas. Bilisan mo. Sakit. Bilisan mo. Hindi ka rin makakatakas yan at huwag ka nang tumakas. Pinainom ko na ng tubig yan. Kaya nakamagnet ka na sa loob ng katawan niya. Malamig, parang patay ito ah. Sobrang lamig ng katawan niya oh. Parang patay. Ilan kayo sa katawan niya? Yung totoo. Ilan kayo sa loob ng katawan niya? Ako lang. Sigurado. Anong ginagamit mong dasal? Para tablan siya. Anong kinuha mo sa kanya? Sabihin mo na sa akin para hindi natin mag-away. Anong kinuha mo sa kanya dasal? Anong kinuha mo sa kanya? Picture, pangalan, etc. Kasi kilala mo siya ano? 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 Pangalan niya? Sige, sige. Matagal ka na nagdarasal yan? Sige, tanggalin mo. Bilisan mo na. Nagagalit ka. Nainggit ka rin. Marami pa yan. Ubusin mo lahat. Nahihina ako. Kiiluhin kita sa loob ng katawan niya. Kakalasin mo hindi. Magnetiko. Painitin ang buong katawan niya. Bigyan ng power. Sa pangalan ni Kristo. Okay, kalas. Kalas. Okay, tingnan natin sa physical at spiritual. Huwag ka mag-alala, hindi pa ito mamamatay. Huwag mo na gawin ang kanyang katawan lupa dahil hindi ka rin makakaano dyan. May tubig yan, ang biyaya ng Diyos. Tanggal! Tinatanggal ko na. Tinatanggal ko na. Bilis. Bakit ka nga nagagalit sa kanya? Nagagalit ako. Sinaingit ako. Bakit ka nga nainggit? Bigyan mo nga ako ng magandang paliwanag. May pera nga siya. May pera siya. Bakit hindi ka niya pinapautang? Hindi naman po. Kaibigan mo siya dati? Isandal mo yung katawan niya para hindi siya mahirapan. Isunod mo sa katawan niya. Sige, tanggalin mo lahat. Dahil may pera siya. Kaya ka nainggit sa kanya. Yun lang talagang personal mong galit sa kanya. Ha? Alam mo, matanda ka na kasi. Ilan taon ka na? 15. Oh, 58 ka na, 16 tapos 30 plus to. Kaya ka nahihirapan sa katawan niya. Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo lahat muna yan. Sige. May anak ka na, 3. Sige, kalas ng kalas. Sige. Tanggal. Tatanggalin ko. Lahat ng buong katawan niya. Tanggalin mo lahat ng sakit. Gamitin mo na maayos yung kamay niya. Pag hindi mo ginamit yung katawan mo, ay yung kamay mo sa katawan niya, pag pipilipitin kita ng gusto niya sa loob ng katawan niya, kinakausap na kita ng maluwalati. Walang sakitan. Galing na to sa mga 3 manggagamot, isang sikat. Sige. Salamat pa rin sa kanilang lahat. Kalas! Sige. Tinatanggal ko. Di ba matagal mo na siya ito ginagawa? Di ba pinapatay ka ng mga manggagamot? Bakit hindi ka ba namatay? Hindi nila ako papatay. Hindi ka nila napatay? Oo. Paano hindi ka nila napatay? Paano mo nga sabihin sa akin? Paano? Bumalik lang ako. Ano? Bumalik ako. Bumalik ka. Hindi ka nila napatay. Ngayon, hindi kita papatayin. Kung sila'y pinatay ka, na hindi nila inalam ang katotohanan, ngayon aalamin kung lahat ng katotohanan. Kapayapaan ang gusto mo o sa distahan tayong dalawa? Kapayapaan, maayos na pakikiusapan o hindi? Mamili ka. Kukunin ko ang kaluluwa mo at dadamputin ko to ay utusan ko ang aking mga anak ay anak. Anghel ng Panginoon Kristo, itatapong kita sa impyerno. Gusto mo? Mamamatay ka unti-unti o makikipag-usap ka? Hindi makikipag-usap. O sige, tanggalin mo lahat yan. Huwag mong galawin ang katawan lupa niya para hindi siya napapagod. Ubusin mo. Lahat. Pati katawan, lahat linisin mo. Buong katawan, simula ulo. Lahat, tapong mo lahat yan. Ayusin mo paghawak sa katawan lupa niya. Sige, nainggit ka sa kanya. Oo. Inggit na inggit ka. Dahil marami siyang pera. Hindi ka niya pinapautang. Pinapautang. Kaibigan mo siya. Hindi naman ako nag-utang. Hindi ka nangungutang. Huwag ka kilala kayo. Oo. O sige, malapit lang sa lugar niya. Oo, malapit lang. O sige. Ito lang mapapayo ko sa'yo. Kung hindi ka nila mapatay, hindi rin kita papatayin. Pero kaya kitang patayin sa espiritual. Hindi kita papatayin sa katawan lupa. Pero ito lang payo ko sa'yo, ha? Kalasin mo lahat yan. Sige. Gusto mo magbagong loob sa Panginoon Kristo. Alisin ang demonyo sa iyong puso.
Tigilan mo ang paggagamit ng masamang dasal. Ano yung nagturo sa'yo? Bisaya, kalugar mo din. Kalugar nyo. Lugar nyo. Taga dito lang. Saan? Sa inyo? Sige, kalas. Tapon na yung tapon. Sa Tarlac. Sige, kalas. Sige. Ayusin mo pagkuha. Oo. Bilisan mo lahat. Linisin. Buong katawan niya. Linisin. Bilisan mo. Linis. Tanggal. Lahat. Pati tiyan niya. Tapon mo. Kita mo lumalaki na tiyan niyo. Para na siyang butete. Sige. Mamaya balik ko sa'yo para maging butete ka. Sige, tapon lahat yan. Hawakan mo maigi ang katawan lupa niya. Sabi ko siya, may sapi ito. Kasi parang kanina kinakausap, parang siya natatakot sa akin. Pag may sapi, ayaw makipag-usap sa akin. Parang marang silang naligaga. Marami pa! Manggal ko na po. Sino masusunod? Ako o ikaw? Ano po? Okay, talasin mo. Hanggang hindi inuutos ng aking ama na itigil mo yung kamay niya, ay kamay ng taong yan, yung kamay mo. Hindi kamay, wala kang karapatan. Ako ang mauuna. Ulitin ko sa'yo, tigilan mong galit sa kanya at inggit dahil marami siyang pera. Hindi ba siya matapobre? Hindi naman po. Ano ba talagang kinagagalit mo sa kanya yung totoo? Sabi mo sa akin, walang awayan. Ano? Ano nga? Ano ba kinakaingit mo? Wala pa ako ningit. Nag-ingit lang po ako talaga. Hindi po ako nagagalit. Naingit ka lang sa kanya? O, sige, kalasin mo. Naingit ka dahil marami siyang pera. Oo. Malapit ka lang sa lugar niya. O, sige. Ilan taon na yung anak mong panganay? Kung 3 lang anak mo. Ilan? Ilan? Kasi 33 dito. O, sige, kalas. Sige, kalas. Kasi 60 plus ka na, di ba? Ay, 50 plus ka na pala. 58. Sige, kalas. Buhay pa asawa mo, patay na. Buhay pa. Anong trabaho ng asawa mo? Ano ang trabaho ng asawa mo? Sa Ano? bahay lang din po. Sa bahay lang. Paano ka nabubuhay? Paano ka nabubuhay? May pension po. May pension ka. O sige, tanggal ang tanggal. Itigil mo na to. Ito lang ba binibigyan mo ng dasal? O meron pang iba? Meron pa. Bakit mo naman kinaingitan yung iba? Naingit din ako. Naingit ka. Sige, kalasin mo muna to. Hindi ka nila mapatay-patay. Matagal ka na tinuruan, mag-ulam. Oo. Mga ilang taon na? Ilang taon ka na tinuruan ng kaibigan mo? Mahigit 1 taon. Mahigit 1 taon. Kasi 1 taon pa lang ito nagpagamot. Sige. Oo, doon ako nagsimula. Sige, kalas. Ubusin mo yan. Lahat. Pati katawan niya. Hanggang doon sa likuran niya. Yan. Hanggang hita niya. Kalasin mo. Pati sa masela niyang bahaging katawan. Tapon lahat. Lahat. Gamitin mo yung 2 kamay niya na maayos. Sige, tapon lahat. Kalas na kalas. Sige. Ako ang bahala. Ipatatawarin ka ng aking ama. Sige, kalas. Sige. Maninigarado lang muna ako. Kasi galing na to sa iba-ibang manggagamot. Imposible nakapasok ka ng ganong kabilis. Sa 1 taon lang. Napakabilis nito. Dasal po ako. Nagdasal ka na nagdasal. Sa patay. Nagdasal ka sa patay. Oo. Dasal ako sa patay. Nagdasal ka sa patay. Tapos pag nagdasal ka sa patay, lahat ng sakit nito babalik sa kanya. Kaya lahat ng pagdarasal mo. Madapo sa kanya lahat. Kapangyarihan sa iyong tinuro. Naintindihan ko na. Kaya pala naintindihan ko na sinasabi ng magnetiko. Sa patay ko siya pinagdasal. Sa patay. Kaya siya nangingina para siyang apos na parang... Para hindi na siya magkatrabaho. Hindi na siya lantang gulay. Naintindihan ko na. Ang kakayahan ay tinuro sa iyo. Dasal sa mga espiritu. Dasal sa kadiliman. Dasal sa mga patay. Ginamit mo ito para manghina siya na manghina. Kahit magpatingin siya sa mga medisina, unti-unti siya nauupos na parang kandila. Dasal sa kandila sa kamatayan. Masama yun Paano kung natutunan ng ganong kabilis yun? Matindi ba galit mo sa mundo? Ha? Wala ka bang pagmamahal sa iyong anak at apo? Nainggit lang po kasi ako. Nainggit ka lang sa kanya? Itapon mo na yung ginagawa mo, ha? Huwag mo nang babalikan to. Kasi nakukuha niya lahat. Ano?
Ano? Kasi kuha niya lahat ng gusto niya. Nakuha niya lahat gusto niya. Ganyan ka ba magsalita, barok-barok? Ha? Wait lang. Ganito na po. Sige na, tanggalin mo na yan. Tanggalin mo na yung dasal mo doon sa patay. Anong kandilang ginamit mo? Mahirap po tanggalin yan. Mahirap tanggalin? O, bilisan mo pagkalas. Ako na bahala magkalas ng lahat. Bawasan mo. Maraming proseso yun. Kaya marami pang proseso yon sa aking ama. Isang pitik lang yan at isang salita ko lang yan. Tatanggalin ng aking ama yan. Magnetiko, Ela, Iya, tinatawag ko ang anghel ng Panginoon Kristo. Pasintabi po Panginoong Hesus amang Nazareno. Tinatawag ko ang bato sa aking katawan lupa at espiritu na pinagkaloob ng Panginoong Hesus Nazareno. Ipagkaloob niyo po sa akin ang kapangyarihan na pupugot sa mga masasamang espiritu. At ipagkaloob niyo rin po sa akin, nakakalas ng mga masasamang espiritu na tumatawag sa libingan ng kamatayan. Huwag ka mag-alala, di ba sinabi ko sa'yo, hindi kita papatayin? Tinatawag ko lang mga anghel ng Panginoon Kristo, sila lang may karapatan na pumutol doon. Tatanggalan ko ng sungay at puputulin ko yung lubid ng pinagdugtong mo sa kanya, o sinulid. Alam kong technique na ginamit mo, kaya gagamitan ka din kita ng simpleng technique lang. Kalasin mo muna, kalasin yan. Hindi kita papatayin, di ba? Sabi mo nga, hindi ka nga nang mamatay. Mga anak ako. O bakit ngayon takot ka na? Di ba? Sabi mo, galing to sa ibang manggagamot. Magagaling ang manggagamot yun. Hindi ka niya napatay. Kasi, Ha? inulit ko kasi. Bakit sa akin, hindi pa naman kita sinasabing papatayin kita. Wala akong sinabing papatayin kita. Ang sinasabi ko lang, papatayin ko yung sinulid na pinagdugtong mo sa kanya. Kasi nakakakunik siya doon, kaya siya nakakapasok kayo. Huwag kang mag-alala. Ang sinabi ko ay gagawin ko. Sinabi ko na yon. Pag binuka ng aking bibig ay gagawin ko. Mayroon akong isang salita. Sige, kalasin mo. Huwag kang mag-alala. Ang sinabi ko ay sinabi ko na. Hindi ko na pwedeng bawiin. Kaso matagal po ito. Kahit. Mawala. Ubusin mo. Bilisan mo pagkalas ng katawan niya. Tapon mo lahat yan. Kaya isang oras pa tayo magkalas niyan. Kalasin mo. Baka mamatay ako pag kinalas ko to. Huwag ka mga mag-alala. Hindi ka nga mamamatay. Pakinggan mo ang aking ama. Kasi pinagdasal ko ito ng buong buhay ko. Sige, kalasin mo. Mismo ako panghingi ng kapatawaran sa aking ama para lang mapatawad ka. Ang gusto ko rito ay kapayapaan at pag-ibig. Ayaw ko ng away, ayaw ko ng sakitan, ayaw ko lahat ng bagay na ganyan. Kung kinakailangan baguhin kita, babaguhin ko. Hanggang abot ng aking makakaya. Kalasin mo lahat yan. Humingi ka ng kapatawaran sa aking ama. Patawarin mo ang Panginoon ko. Sa aking nagawang kasalanan. Sa akin nagawang kasalanan. Sa taong ito. Sa taong ito. At ganun din sa mga taong nagturo sa akin na maging masama ako. Mga taong nagturo sa akin. Sige. Pinakikinggan ka ng aking ama. Nararamdaman ng presensya ko. Tingnan mo yung... Sige, kalas! Tingnan mo yung balat ng nyo. May mga kalmot-kalmot na. Kasi nga po madami akong dinasalan sa kanya. Maraming nagdasalan. Alam mo, hindi naman kagandahan sa Panginoon na, alam ko, nakalagay sa Bible na patayin lahat ng mangkukulam. Ang pinapatay ko mga mangkukulam, yung walang awa sa tao at walang Diyos sa katawan at sumamba sa kadiliman, yung totoong talagang nararamdaman ng puso at presensya ko na hindi na sila magbabago. Tao ka pa rin, mahal ka pa rin ng aking ama. May karapatan ka pa rin, idepensa yung sarili kung bakit mo ito nagagawa. May karapatan ka rin na sabihin ang katotohanan sa aking ama. Kung ako lang ang masusunod, hindi po pwede. Dapat ang aking amang maghari sa aking katawan lupa at ganun din sa iyo. Huwag kang mag-alala, papakawalan kita kay Satanas at dadamputin kong kaluluwa at isipan mo at ibalik sa Panginoon Kristo. Gusto mo ba magbagong buhay? Alang-alang sa iyong pamilya. Di ba may pamilya ka? Huwag mo na gamitin yung mga kadiliman na dasal. Naintindihan mo sinasabi sa iyo. Tigilan mo na ito. O pwede. Hindi ko po alam kasi Ano? nagdasal na ako sa demonyo eh. Nagdasal ka na sa demonyo? Kaya di ko Saan ka matatakot? Sa Panginoon Kristo o sa demonyo? sa Panginoon. Naniniwala ka ba na kaya kong kunin ang kaluluwa mo at espiritu mo sa demonyo? Opo, pero Naniniwala ka ba sa salita ng aking ama? kung kaya ng katawan ko. Kakayanin ko kung kakailangan, kung gagamitin kong lahat ng kakayahan at kapangyarihan pinagkaloob ng Panginoon Kristo. Baguhin ka lang. Mahal mo ang anak mo. Oo,
Mahal mo ang apo mo. Kung mahal mo sila, kalasin mo. Kung mahal mo sila, marunong ka magpatawa, di ba? Marunong ka bang maawa sa anak mo? Gusto mo bang mangyari ito sa kanila? Gusto mo rin maghirap sila? Ha? Gusto mo? Eh paano kung balikan ka ni Satanas at ibalik niya sa itong mga anak, yung mga sakit sa anak mo at sa apo mo? Sino sisisihin mo? Gusto mo? Sabihin ko kay Satanas, pagka patayin kita at ikaw na bahala rito, gusto mo sabihin ko sa kanya, naririnig niya rin ako kahit anong sinasabi ko sa'yo. Gusto mo? Magbabago ka hindi? Magbabago ka hindi? Hindi mo subukan, gawin mo. Naintindihan mo? Mahirap po yung pagbago ko. Madali magbago. Tumawag ka sa aking ama, magsisi ka. Sabihin mo ang iyong pagkukulang. Sabihin mo ang iyong espiritu ay nalulunong sa kasamaan. Tulungan mo ako mapasa iyo. Tulungan mo ako maging maliwanag ang aking puso. Tulungan mo ako maging maghari kayo sa aking buhay. Naintindihan mo? Kakayanin mo magbagong buhay. Mahal mo talaga anak mo. Pero mahal mo anak mo. Mahal mo apo mo. Isang tanong, isang sagot lang. Mahal mo apo mo. Sigurado ka. Pag hindi ka nagbago ng gusto mong gawin ko sa'yo, ibabalik ko lahat ng sakit. Gusto mo? Ilan liwanag nakikita mo sa paligid mo? May nakikita liwanag, madilim, etc. Madilim. Madilim na madilim. Madilim na madilim. Humingi ka ng kapatawaran sa aking ama. Madilim siya. Nakita ko ng kahinaan mo. Nakita ko na yung butong kalansay dyan sa likuran ng katawang espiritu mo. Namumula na. Namumula na. Pasintabi po, Panginoong Jesus, amang Nazareno. Humingi po ako ng pahintulot ng pailawan at bigyan ng liwanag at kapayapaan ng isip at puso nito. At maghari nawa kayo sa kanyang buhay at kaluluwa. Amen. Yan. Siguro naman magsisinungaling ka pa. Nakikita ko ang iyong diwa at espiritu. May nakikita kang liwanag, madilim. Nakita ko yung liwanag na nagmamagaling. Ayaw mo humingi ng kapatawaran sa aking ama. Ayaw mo humingi ng kapatawaran sa aking ama. Ititipokin na lang kaya kita. Tao ka ba hindi? Aray ko. Nalbondo na ako. Alam mo, kanina pa kita sinasay ko. Alam mo, napakasimple lang yung tinanong ko sa'yo. Kung bakit hindi ka makahingi ng kapatawaran sa aking ama, nakikinig lang ako sa salita mo. Alam mo, tinitingnan lang kita. Kung isa ibang manggagamot ay nautakan mo sila, ako hindi mo mautakan. Alam mo bang tinawag ko ang aking mga anghel na mga binigay ng aking Panginoon Kristo? Mismo si Ella nagsabi sa akin yun, hindi ka daw magkukulang, hindi ka daw tao. Bakit ka gumagawa ng isang pagkakamali sa aking ama? Bakit hindi mo makita liwanag, ha? Di ba, isa kang demonyo? Ha? Huwag mo na akong linlangin. Kung naisa mo sila at nakikinig ako sa usapan mo, hindi ako tanga. Oo, hindi ako nakapag-aral at mga ko bilang alipin ng aking ama. Pero meron akong kapangyarihan at pandama sa loob ng katawan ng espiritu ng tao. Sasagutin na kita. Sasagutin mo na ako. Ngayon, sino ka talaga? Sa pangalan ni Jesus. Aray ko! Sabi na ako eh. Sa pangalan ng Ama. Ako na to. No. Ako na itong demonyo to. Akala mo maisahan mo ako. Alam mo, kanina ko pa pinapadama ang iyong espiritu. Sa pangalan ng Kristo. Tingnan natin ang gawin mo. Akala mo maisahan mo ako. Kung naisahan mo ang kapwa kong manggagamot tatlo, ako hindi mo kumaisahan. Tama na. O, di ba? O, kaya mo magposisyon ng ganyan kung tao yan? Di ba? Sinasabi ko sa iyo, dito lalabas ang katotohanan. Dito, ipapakita ng aking ama kung sino kaharap ko. Meron akong mga mata na hindi katulad ng normal na tao. At meron akong pakiramdam na hindi katulad ng mga tao. Tanda mo sinasabi ko sa iyo, Satanas. Alis ka na. Ngayon, marunong ka pala magtamat na. Kilala mo sa Jesus Kristo.
Ba't sinasabi mo, ha? Oo. Sa pangalan ni Kristo. Ano? Ano? Ngayon, magsisinungaling ka pa rin, Satanas? Hindi na. Ngayon, Hindi. ano? Lalaki ka babae? Sa pangalan ni Kristo. Lalaki. Lalaki ka. Lalaki ako. Kailan ka pasunod ng katawan niya? Sa pangalan ni Jesus. Matagal na, matagal na. Saan mo siya nakita? Tama na, Saan mo siya nakita? Last year. Saan mo nga nakita? Last year, doon sa bundok. Saan bundok? Sa Nueva Ecija. Sa Nueva Ecija. Anong ginagawa niya sa bundok? Sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ng Ama. Naligo. Tama na, tawa na. Ngayon, Masakit. puputulan kita ng hininga sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan ng Jesus amang Nazareno. Kasintabi po, tinatawag ko sa magnetiko. Aray ko. Bato ng aking puso't kaluluwa. Tinatawag ko kayo sa aking putulin at ang hininga at katawan lupa at ibalik sa impyerno ang masamang espiritu naggaling sa kabundukan. Amen. Akala mo maisahan mo ako, kanina pa kita pinakikinggan. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng tao ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ibinabalik kita sa impyerno, dukutin siya. Tinatawag ko, Magnetiko, Elaia, Rafael, ang Arngel, kunin ang kaluluwang masamang espiritu nito at ibalik ulit ito sa bundok kung saan ito nagmula at ibalik ito sa impyerno. Inuutusan ko kayo bilang instrumento ng aking Ama. Pangalan niya? Gising! Amen! Ano pangalan mo? Lea, may po. Ayos ka konti. Ayun nga lang. Inumin yung tubig. No. Ilang minutes na tubig? 26. Babae ka lalaki? Babae po. Ilan taon ka na? 33. 33? Sabi mo lalaki ka? May nakita ka liwanag na dilim? Nagpunta ka ba sa bundok dati? Hello? Naligo ba kayo? Opo. Saan ka naligo? Sa Nueva Ecija po. Sino kasama mo ron? Kapatid ko po. Doon mo daw nakita yung demonyo. Di ka kinukulam. Walang demonyo na makakakita ng liwanag at puro kadiliman. At nagsisinungaling siya, kanina ko pa siya pinagmamasdan. Akala niya may isahan niya ako. Hindi mo siya mapapatay. Kaya nga siya masamang espiritu eh. Ang makakatapat doon, ang espiritu din, para makapugot ng ulo. Saan ka nagpunta? Ano paramdam mo? Pagod lang ako. Pagod na pagod ka? Uminom ka. Minum ka ulit tubig. Sabi mo in Jesus' name. Patay mo.